everyone, today po ay gagawa tayo ng tortang tuna. Ayan, meron tayong itong spring onion, meron tayong carrots, garlic, kamatis, yung tuna natin, flour, at saka dalawang ito. Nagamit din tayo ng asin at saka black pepper. Isahan na natin yung paggawa ng ating tortang tuna. Garlic ng mali. Tapos yung ating kamatis. Spring onion, huwain na natin yung maliit. I-grate na natin yung ating carrots. Kalahin na natin yung ating kamatis at yung garlic. Ayan, paghalo-haloin na natin. Ilagay natin yung ating garlic, ating kamatis, at saka yung ating spring onion. Tapos ilagay na din yung ating tuna. Lagyan natin ng asin. Konting asin lang. Tapos lagyan natin ng konting black pepper din. Ilagay na natin yung ating 2 spoon na flour. Ilagay na din natin yung ating egg. Ito na yung ating torta na ginawa. Ayan, pwede na siya ipatry. Magpapainit na tayo ng ating mantika. Ayan, pag mainit na yung ating mantika,
isang kutsara. Tapos ipaklap lang natin. Hinaan lang natin yung ating apoy para hindi siya masunog.